Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Malayo ang natatanaw ko ng mga oras na yon. Nasa dalampasigan, napabuntong, at napaisip. Napakalawak pala ng mundo. First time ko makaramdam na safe ako. First time ko maramdaman na malaya ako. 2016 na mag-start kaming mag-chat ni Angelo sa Facebook. Naging madalas ang chat namin at paglalaro ng pabibuhan. Kung sino ang mananalo, Take 2. 2016 na mag-start kami mag-chat ni Angelo sa Facebook. Naging madalas ang chat namin at paglalaro ng pabibuhan. Kung sino ang mananalo, may chance siyang magtanong ng kahit ano. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. December nang mag-decide kaming magkita. Una kong napansin ang malalapad niyang balikat nung pinasakay niya ako sa motor. Naisip ko that time na kayang-kaya ko ipagtanggol ng taong to. Kaya mas lalo pang lumalim ang pagkakakilala ko kay Angelo. Sobrang bait at sweet pala. May gusto kong aminin sa kanya pero hindi ko magawa. Hindi ko kasi siya kayang saktan. Lumipas ang oras at hindi ko pa rin nasasabi sa kanya. Nag-invite siya ng travel. First time ko yon nakasama siya. Excited ako pero doon na nangyari ang kinatatakutan ko. Nalaman na niyang may jowa ako. Naging magulo ang lahat. Hindi ko akalain na mangyayari ang lahat ng yon. Sa totoo lang, gusto ko na makipag-break sa jowa ko bago ko palang makilala si Angelo. Di kami magkasundo, ayaw niya magpatalo kahit mali na siya. Then one time nakapag-decide ako na makipag-break sa kanya pero ayaw naman niya. Hanggang sa mangyari na nga ang lahat. Nag-explain ako kay Angelo through call at naintindihan naman niya. Siya ang pinili ko kaya itinuloy namin ang travel namin. Ang saya pagkasama mo yung taong palagay ang loob mo. Natapos ang bakasyon namin at ang kaba sa dibdib ko ay bumalik habang ako'y pabalik sa inuupahan namin ng jowa ko. Pagbalik ko, wala na siya. 4 years na kami ngayon ni Angelo. Hindi ko pa rin malilimutan ang una naming pagkikita. Hindi ko makakalimutan yung time na naramdaman kong safe at malaya ako. Becky kaming parehas ni Angelo. Pati yung jowa ko, dati, ay Becky din po. Ako po si Fritz, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Well, Okay. Becky man o hindi, 'di ba, regardless. Ang swerte mo naman yung nag-decide ka na nag-decide kang umalis, tapos pagbalik mo wala na siya. Yung parang walang kahirap-hirap. Walang kahirap-hirap na na makipag-break kasi yung jowa mo na din mismo yung nag-decide na umalis. So ngayon, may bago ka ng jowa, edi happily ever after. Edi ikaw na, madaming jowa. Tsaka doon mo na-realize talaga na parang ang daming isda sa dagat na hindi ka natakot na maghanap ng bago mamahalin. Di tsaka minsan alam mo sana walang hindi magiging
mas mahirap yung kwento mo kung halimbawang nag-decide ka na kagad na mapag-break dun sa first dun sa ex mo. Pinahirapan nun pa Pwede naman makipag-break pa, naman bago ka pumasok sa bago. Sa bago Kaya lang, malandi din. Oo, namangka ka sa dalawang ilog. Oo Nag-try-try, ganyan. Nanigurado muna bago humiwalay dun sa isa. Pero anyways, what's important is 4 years na kayo ni Angelo. So, ibig sabihin talaga namang tested ang inyong pagmamahal. Hindi lang ito sa kilig. I'm sure dun sa 4 years na yan, marami na rin naman kayong mga pinagdaanan. So, that's good. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.